Nanbabo Kabalin, welcome to Warren, Pampanga. Guys, para sa quick video na to, na-invite po kami ng Hola Bakery and Cafe. Naaalala nyo ba yung mga trending ensaymada, mga cheese pandesal, at mga napakasarap pa ng mga kakanin? Guys, ito po ang Hola Bakery Cafe. Nag-open po sila ng panibagong branch dito po sa Angeles City. Ito ang pupuntahan natin ngayon. Samahan nyo ako. Let's go! Ambisyosang manok. So favorite ko dito yung ube. Ayan. I remember nag-live din tayo dun sa... Uy, ang bigat! Bigat. Feeling. Meron siyang feeling dito. Yun. Pwede pa ano yung white cheese? Oh my God! So good! This is... For the vlog! Okay ito kasi I'm used to eat this with pandesal. But ito, yung version nila, Millennial version. Millennial ba to? Hola version. They use salud. Mas masarap. Nice. Dito kayo siya mga chat.